Yes, I found a friend here, a beautiful Canadian woman. Ah, thank you. Hello, say hi, hello, hello to, hi to the Filipino. Mga igala, adtong miaging autumn season sa Canada, dirita nindot kini kolor, di ba? Kinumdum mo yelo ni kolor nga dahon ani kahoya. Karon ibalik ta diri sa winter. Mao ni ang itsura panahon sa winter. Wala na dahon katong mga yelo nga kahoy. Niya snow na. Snow na ang iyanan. So ayaw kay natubang ko sa alaw. Napinunuroy dili. Tubang ko sa alaw, so kung napita dia ako na Pilipinas. Ini ako may tubangan namon Pilipinas sa tubang ko sa Pilipinas kay diyan ko sa west na namo ang Pilipinas diri sa Canada. So di kay ko klaro unsay dagwas kong video ron pag ini video ini ana siguro ini kauman ako video ni Kuchuwa gayo mga mahayag-hayag akong naong gamay murag ni sinaw-sinaw. So muna akong muna ang likpil katong nga ilo kayong dahon nga kahoy muna sa mga kahoy ma-winter good mga laya ang dahon tungkol sa kabugnaw parehas kainit sobras kainit karang gaginit hindi kayo mga laya sa nalay tubig pero snow bisan pag mga laya gid ang dahon murag patay ang mga kahoy diri nasa man murag patay pero buhi na siya gikan ta nagparehistro sa akong sakyanan tungod sa akong ka-excited dito ganiya nakalimot ko video mo kasi akong videohan sa pag-renew na ako sticker sakyanan kay expire birthday na ako sa next live nire kayo sakyanan expire una ka mag-renew ka inig birthday nimo sa Diastos Pilipinas kung expire mo driver's license mo sa pag-renew nimo dire kay sakyanan so mo na naka-diferensya so mo nakita niya during is winter klaro sa dagway video nga na ikaw nga i-upload na ko wala akong sakyanan ako nga i-parking kaya ako nga ipakita ninyo panahon sa winter ganyan nakita katong yelo kayong dahon last na gamay sunahan niya kita po na ko niyo sa pikastampi aning Tunabi River kanina pa dahon pero laya na bubuhi mo na siya sita na yung panit aning kahoya silk yung sura niya sa tingani kalimot ko ba sa silk nato yung silk pino so balik tayo sa mga hindi ko isugat. Yes, I found a friend here, a beautiful Canadian woman. Ah, thank you. Hello, say hi, hello, hello to, hi to the Filipino. Hello.
What is your name? Lily. Lily, Rico. Oh, nice to meet you. Thank you. Nice to meet you too. Enjoy your walk. It's beautiful here. Yeah. Thank you. Thank you for the picture. Yeah, of course. Yes. Kita kamiga. Iya ta kong picturean. Ako selfie lang tang duha. Lili no. Bapa Lili no. Misis saya. Lagi sih. Kita kong guapa nila. Suri-suri pun. Yang ni ko niya kong picturean. Okay kayo no? Right. Kalitan kong higala na. Wakay ko ka. Entertain ko bayana. Ato ba ito ilaylawag maayo? Kalitan ko na. Opera naman ko ito akong akong picturean niya. Nakaselfie na ko niya. Nagkad. Kuwatuali na akong in-English. Ang in-English na ginito. Dugay lang ko dis Canada. Minus siya po ng English na ko. Aka. May ito siya. Yoper yun siya. Yoper siya nga picture ako. Daw nagsawa pangadlaw. Mga atbang atbang sa river. Won't you call me when you get this? Yeah, 못나도 내겐 이뻐. Yeah, 말해도 내겐 이뻐. Yeah, I want more money, money, more money. Yeah, I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 Wild duck. Yeah, 말해도 내겐 이뻐. Ano ng mga wild duck? Yeah, I want more money, more money, more money. Yeah, I want more money, more money, more money. Yo. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. Nindot mga bulay sa tuyo na ko no. Pero nindot ng bulaya nga nagatubang sa lake. 너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a Nindot kita na ako sa atbang. 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. Mga atbang. Ay atbang atong aring balay. Ang luyo. Won't you call me when you get this? Nindot kayo no. 못나도 내겐 이뻐. Di ata sa atbang ganiya katong natay na sugatan nga babae nga kasilpi na ko. So muna yung lagway po diya sa atbang ato. Kung gari ko diri kuwag video. Muna siya ang atbang. So din napita ta. Ani nakasugat atong babae ganiya si Lily. Lily. Ngunong to din ning liko, tuyok to di sa atbang. Indot ng mga balay diri pod. Morning atbang ganiya sa atong sakatan atong bye. Just take a video araw. Ning lakaw na daw ay galagay. Ibadlong ko dito sa babae. Na video ko dito sa atbang sa atong na ako'y kasugat nga selfie na ako. Privacy ko no. Ibadlong ko dito. Uli na lang ka.